Magandang gabi sa inyong lahat mga kawilder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. So gabi po tayo naggawa ng video para medyo tahimik ang ating kapaligiran. So ang isi-share ko sa inyo mga kawilder, ipakikita ko kung gaano nga ba katibay ang ating ginagamit na portable welding machine. So sa nag-request kay Sir Domingo Mike, Sir, maraming salamat sa napakaganda mong request. So ito na, ginawa natin ng video yung request. I-update ko po kung gaano katibay nga ba yung ating welding machine na ginagamit. So ito na yung mga uso ngayon para mas matipid sa kuryente. So, Sir Domingo Mike, shout out sa iyo. At saka bago tayo magpatuloy ng ating video, sa mga bagong bisita ko po sa aking channel, please subscribe, paklik na rin ang notification siyempre para update kayo palagi sa ating mga bago pang video na i-upload. Siya nga pala mga kawilder, hinihikayat ko po kayo na sana bisitahin nyo rin po ang aking Warrior TV channel. So paki-subscribe nyo na lang po mga kawilder, at doon tayo naman mag-upload about sa mga hobby natin, pag-aalaga ng manok. So doon po tayo magkwentuhan about sa pagmamanok, pag-aalaga, simula sisiw hanggang sa paglaki, hanggang sa makarating tayo ng sabungan. So ayan mga kawilder, so hindi na natin patatagalin to. Diretso na tayo sa ating topic. So ito mga kawilder, ito po yung aking ginagamit. So ayan po ang tatak. Ayan. Mitsubishi. Ayan po. Ang kanya naman, ayan, 250 amperes lang to mga kawilder. Ayan po, 250 amperes. So ito po ay nagkakaedad na ngayon. Ang edad na niya ngayon ay 3 years na. 3 years na siya kasi nabili ko siya ng 2018 pa ito. Ay, 2019. So, ayan po. 2019 ko na bili ito. So, wala po itong diferensya. Tuloy-tuloy po. Matibay. Matibay itong welding na ito. Ayan. So, panalo na dito. Maliit lang siya. Ayan. So ipakikita ko sa inyo ang laki nito, susukatin natin para makita nyo po kung gaano kalaki itong welding machine na ito, itong portable nating welding. So ayan po mga kawilder, so kung mapapansin nyo, ayan, nilagyan ko lang ng tali kasi nasira na yung tali nito. Nilagyan ko na lang ng panibagong tali para nakasabit lang siya. So ayan, kung mapapansin nyo, ito may mga kalawang na, ayan, kinalawang na kasi matagal na nga siya. Ayan, inuulit ko po, 250 amperes po ito kasi mayroon naman din ito 300 amperes. So 250 amperes lang yung binili ko para nakakatipid sa kuryente, at saka ganun din naman ang lakas nito, at saka sa 300 amperes para sa akin ha. So ang video ito ay para lamang sa mga baguhan na gustong gumamit ng ganitong welding portable. Ayan. So para sa may mga katanungan kung gaano nga ba kalaki, gaano nga ba kalaki So susukatin natin siyempre para hindi na kayo magtanong. So ito po, ayan. Ayan, 9 inches siya. Ayan, 9 inches lang dito sa side. Ayan po. Oh. Ayan, 9 inches lang. Tapos ang kanya naman taas, ayan, 6 inches. So ayan po, 6 inches ayan po. Ayan. Tsaka dito naman, ayan, 4.5 inches. Ayan. So maliit lang talaga siya mga kawilder. Ayan, maliit.
Pero sa tibay, sa lakas, about sa paggagamit, so sulit tayo dito. So ayan po, Mitsubishi, baka naman, ayan. Ayan po. Mitsubishi po ang tatak nito. So ipakikita ko naman sa inyo mga ka-welder ang aking ginagamit na rod about dito, ano. So itong stainless rod, ang size po nito ay 2.0 mm. Ayan po, 2.0 mm yan. Yung stainless rod natin. So ayan, 10 inches lang haba niya. So isa-isahin na natin mga ka-welder para wala na tayong katanungan. Pero sa may mga katanungan, comment lang po kayo sa comment section natin. Sasagutin po natin hanggat sa atin makakaya. No? So ito naman na ayan, yan. Itong bakal na welding rod. Ayan, itong rod na to. So ang number po naman nito ay 6013. So ayan po yun, 6013. So dito naman po sa welding, ayan, dito naman po sa ating machine, ipakikita ko naman sa inyo ang adjust ng lakas ng pangbakal at sa pang stainless. So okay. Ayan mga ka-welder, so ipakikita natin yung, kasi ito ano to number na ang nalabas dito. Ano ba yun? Digital na to Ayan, digital to. So ipakikita ko sa inyo. So bubuhayin natin, pero bawal na po mag-welding kasi una sa lahat, gabi na, at pangalawa, siyempre masilaw, masakit sa mata. So ayan. Ayan. So ayan mga ka-welder, ayan. Hindi kita ang number, malayo. Ayan. So ayan. So digital to mga ka-welder, ano. So pasensya na kayo, medyo malabo ang ano sa camera, ano. Ang ilaw. So sasabihin ko na lang po sa inyo. Ayan. Ayan, 70, 80, ayan. O ayan. 0, 08, 0. Ayan. So ano, ayan Kasi ang lakas nito, lahat, 250. Ayan, 250 talaga. 251, ayan. Sa 250 amperes. Ayan, 251. So, sa ganitong lakas, mga ka-welder, hindi na ako nagagamit nito kasi sobrang lakas na. Ayan, bibihira. Gumamit man ako nito, bihira. Kung magbubutas ako ng flat bar, ayan, pwede kasi pang-cutting na ito. Sobrang lakas. So, ayan So, ngayon mag-a-adjust tayo. Una, simula sa pang-stainless. Stainless rod ang gagamitin natin. Ayan, isi-zero muna natin siya. Ayan. Ayan, 0-0 yan. Ayan. 0-0. So ngayon, ang gamit ko dito kapag stainless rod, ayan po. Pag stainless rod na ito ang gamit natin na 2.0 mm hanggang 70 lang. Ayan, 70 lang tayo. So ayan, pasensya na mga ka-welder, malabo talaga pero ayan, sinasabi ko naman sa inyo. Ayan, 070. Ibig sabihin 70, ano? Ayan, 70. So ito ang lakas na ginagamit ko about dito sa rod na to. So eksakto lang po ito. Sa halimbawa sa shafting, ayan. Okay to, okay ang lakas nito pang shafting or magdudugtong ka ng tubo, magwe-welding ka sa tubo.
So ayan, okay to mga kawilder. Ayan, 70 ano. So ngayon, kung magpo-full weight ka naman, pwede mo lakasan ng konti. Ayan, 75. Ayan, 75 siya. 75, pwede ka na mag-welding or mag-full weld sa paikot ng tubo. Ayan. Para ang lusaw ng rod natin maganda, hindi nakabukol, kundi talagang flat na flat. Okay, ibig sabihin, luto yung rod natin. Okay? So ayan mga kawilder, nakita rin. So naging malinaw din ano. 75. So kahit tumaas pa tayo dito, halimbawa ayan, 80 to 85, pag mag full weld tayo ng stainless, okay pa rin to mga kawilder. Ayan yan, hanggang 85. Hanggang 85 ako dito para lalo mas maganda ang kapit ng rod sa ating wini-welding, ano? Okay. So, pero depende rin sa atin to mga kawilder, ano? Sa mga veterano, mayroong ibang diskarte, ibang voltahe din ang ginagamit nila pag sa pagwe-welding. Ayan, ibang voltahe rin ang lakas. Ako kasi hanggang 80, 85, ayan, sapat na sa akin. Talagang para sa akin lutong-luto na yung welding natin, yung rod, no? So ayan. So sinasabi ko mga kawilder, hindi lang tayo babase, ito ha ay para sa mga beginners na sasabihin ko, hindi lang po tayo babase about dito sa voltahe ng ating machine, ano? Kailangan pa rin natin dyan yung control ng pulso natin, ng kamay. So kung dut-dut ka lang ng dut-dut dyan, ibig sabihin madikit. Kahit malakas yan or mahina, hindi mo mapapakislap ng tuloy-tuluyan. So ayan. So dito okay na to mga kawilder, ano, sa pangpulwidan, ano. So dito sa pang clean sheet, ayan, sa clean sheet naman, ayan, 50 amperes sa clean sheet, kasi sundot-sundot lang naman yan. Okay yan, mas madikit yan, at saka hindi nabubutas ang clean sheet pag nag-i-spot tayo. So tulad po na sinabi ko sa inyo kanina, depende sa pulso yan. Pwede nyo po lakasan, pero pagka mababa na dyan, sa voltahe na yan, so anong kalalabasan? Mahina na masyado, madikit ang rod, hindi natin mapapakapit. Hanggang sa dikit ng dikit ang rod, magbabaga ang rod. Anong nangyari? Nasira na yung rod, nasayang, napakamahal ng isang stick rod na ito. Okay? So ayan mga kawilder, ano? Ayan. So tapos na tayo dito sa stainless rod mga kawilder. So dito naman tayo sa bakal na stick rod, ano? Ayan. Dito tayo. So ang number nito, tulad po na sinabi ko kanina, 6013. Ayan, 6013 to. Ayan. So dito naman malaki ang pagbabago. Ayan. Dito ang gamit ko dito, antimano pag mag-welding ako, kasi ang bakal mas makunat lusawin kaysa sa stainless, ano. So 170 antimano ako nag-welding. Ayan, 170 agad ang lakas ng aking pag-welding, paggagamit. 170 ang voltahe yan. Para antimano pag ispat ko, pag kislap niyan, kapit ka agad. Kasi kapag ito nasusubukan ko, kasi pagka mga ayan, mga 150, hindi masyado nadikit. Hilaw ang lusaw ng rod.
Ayan mga kawilder, hilaw. Ayan. Sa 150 na yan, hilaw ang rod. Ibig sabihin, mahina. So, kapag ginawa ko ng 170, ayan, 170, 180, ayan, 180, sapat na sa akin yan. Talagang napakaganda na ng kapit. Ika nga, nagagawa natin ang kaliskis buaya na sinasabi ng ating mga kawilder na veterano. Okay. So, ayan mga kawilder. So, share ko naman po sa inyo ang ating Mitsubishi welding machine na ayan, portable. So, sana po nakakuha kayo ng idea at sana nakatulong sa inyo ang bidyong ito. So, hanggang dito na lang to mga kawilder na ating video. Tsaka nga pala, napakadali nitong gamitin. Ayan, kahit saklayin mo lang ng ganyan habang nagwe-welding ka. Ayan. Okay. At saka nga pala dito mga kawilder, bago tayo magtapos, ipakikita ko na rin sa inyo ang itong, so ayan, medyo luma na kasi. Ayan, yung ating pinaka ayan, cable. Ayan. So, ito po ay ground. Ayan, mapapansin nyo, ito yung ginawa kong ground. So, ito ay para sa kaliwa, no? Ayan. Para sa kaliwa yan. Ayan. Ipapasok at saka pipihitin. Yan yung pinakalak niya. Ayan po. So, ito namang isa, ayan, para sa positive. Ayan. Sa connection doon para sa handle. Ayan. So, dito naman sa kanan. Ayan, mga kawilder. So, ang ating camera ay naka-front kaya mukhang kaliwa. Ayan. So, okay na mga kawilder, ano? So, maraming salamat po sa nanood, nagsubaybay sa bidyong ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe na po. Paklik na rin ng notification para update kayo palagi sa aking mga bago pang video na i-upload. So, maraming salamat muli mga kawilder. Thank you and God bless. Bye-bye.